natin, awitin natin. A para sa atis, prutas na matamis. B para sa baka, nanginginain pa. C para sa carrots, pampalinaw ng mata. D para sa dahon, nuntian at kay ganda. E para sa Eskimo, makapal ang damit nito. F para sa Filipino, na katulad ko. G para sa gatas, masustansya at masarap. A para sa hardin, puno ng bulaklak. I para sa isla, tubig ang paligid. J para sa jacket, isuot pag malamig. K para sa candy, masarap at matamis. L para sa loro, ibon na gusto ko. M para sa marshmallow, malambot masarap ito. N para sa NARRA, pambansang puno natin. N para sa ninyo, isang batang lalaki. N G para sa ngipin, laging sipilyohin. O para sa opo, sagot na magalang. P para sa paso, taniman ng halaman. Q para sa Quezon, lalawigan sa timog. O para sa riles, trenang dumadaan. S para sa sombrero, panakip mo sa ulo. T para sa tawa, sige na tumawa ka. U sa ukulele, tugtugin mo pa. V para sa VINTA, makulay na iiba. W sa waling-waling, bulaklak na kay ganda. X para sa xylophone, musikang kay saya. Y para sa yeso,